Okay, Team Loves. Yan, nandito kami sa Baby Bunting. Baby Bunting. Tara. Baby Bunting is a baby store, Team Loves. So let's explore Baby Bunting. So, sa YouTube, na kailangan to when you're gonna be breastfeeding. So, I'm gonna buy this one. So, ito yung nilagay ko sa registry. Ito pala yung itsura niya in actual. Thin V2. It's for newborn to 4 years. So, ito convertible. Unlike dun sa capsule na hanggang 6 months lang yung baby kasi maliit yun. Ito, pwede siyang gamitin ni baby from newborn to 4 years old. So, convertible. But this is going to be fixed dun sa car, hindi gaya nung capsule na pwede mong bitbitin or ilagay sa stroller. So, yun yung difference sa capsule and convertible car seats. Baby to toddler. So, ito yung mirror. Kasi pag newborn, rear facing. So, meaning si baby naka-face sa likod. Hindi sa harap gaya natin, di ba? So, kailangan ng mirror para makita mo yung baby. Ito yun. Ito, Britax. Ito naman yung capsule. So, yung capsule, mas maliit siya dun kesa dun sa convertible na car seat. Kasi ito, pwede mo siyang ilagay sa stroller. So, pwede mo lang siya i-carry. Ito, may handle siya. I-carry mo, bit-bit-bit ko si baby. So, diretso na, pwede mo siyang i-click dun sa stroller. Tapos, halimbawa, natutulog si baby para hindi ma-disturb yung tulog niya. Instead na ita-transfer mo siya from the stroller or the bassinet to the car seat. So, pwede yung capsule na, diba? Lagay mo siya i-click mo to sa stroller. Tapos, bit-bitin mo. Tapos, ilagay mo siya sa car. So, ganun. Pwede siyang bit-bitin. Kaya, mas maliit siya. Ito naman yung swaddle na gusto kong bilhin is called Love to Dream, yung brand. So, bali, ganito siyang itsura niya. Instead na ibabalot mo si baby using the swaddle blanket, zip up na siya. Mabilis na lang, diba? Pasok mo si baby dyan. Pero naka hands up si baby. Ito yung kaibahan nito from other zip swaddles kasi tingnan mo sa picture. Bali, nakaganon si baby. Para daw mahimbing ang tulog niya kasi pwede siyang mag self-soothe. Meaning, pwede niyang iganon yung kamay niya. Unlike dun sa regular na swaddle na nakaganon yung kamay. Nakaganon lang po. Ganun. Nakaganon yung kamay ni baby. So, hindi siya makagalaw, di ba? So, ito, pwede niyang igalaw-galaw. Yan yung tinatawag na self-soothe. What do you think?
ito, Team Loves, yung itong stroller na to, yung ito. Gusto ko siya, parang siyang cute. Ewan ko kung kasya ba to sa baby namin, but sa quality niya, maganda. Maganda siya, Team Loves. So, tingnan nyo. Malaki pa yung wheels. Then yung quality niya para siyang legit. Parang gano'n. Magkano yun? Wow! 8, ano pala yung price, Team Loves? So ito yung tinatawag na bassinet. It's designed for newborn kasi dapat daw yung newborn nakahiga. Hindi siya advisable for newborns to stay in the capsule daw for more than 2 hours. Kaya, for newborn, advisable itong bassinet. So, instead na yung, kasi napapalitan to, ganyan, click-click, ganyan. So, instead na yung stroller ang gamitin mo for newborn, itong bassinet. Pwede din siyang matanggal tapos carry mong ganon. Ito naman yung sikat na Baby Zen Yo-Yo. So, it's a very compact. It's a travel stroller. Ayan. Sobrang liit niya, diba? So, it can even fit yung sa overhead ng plane if you wanna travel with baby. Sobrang gaan. Ganyan. Ayan. Bagay din siya sa height ko. Bagay siya sa height ko. Hey baby, ikaw cute, tag 99 lang lang. Ang baby? Tag 99? Kanin mo lang. O, kanin. Yan, siya kadak ang baby, no? Ito, kani. Oh, Bassinet. baby. Okay. Since maliit pa si baby, di ba? Pag newborn. So, yung cup or yung kuna, malaki para sa kanya yun, di ba? So, that's why people will use bassinet muna for newborn. Ito namang mga ganito na bassinet. Kaya pwede siyang ma-zip up or down. Kasi ito yung tinatawag na co-sleeper bassinet. Pwede mo siyang itabi sa kama nyo. Ayan. Para dito, bali, nakadikit to sa ano mo, bed nyo. Diba? Then may harness din yan to secure it. Ayun. It's called co-sleeper. Breastfeed ka kay baby dito, rocking chair, ganon. Pwede mo rin siyang ganyan. Ganyan. Yan. Nakakatulog na si mami dito. Tulukan mo ako lang. Hindi na ako tayo. Ito naman, change. Ito to? Changer. So, dito mag-change yung diaper ni baby. Hindi na tayo bibilin yan. Sa kama na lang. Lagyan mo siya ng ganito. Kasi ang baby pag halimbawa na siya, diba? Pag nakatayo na siya, ngangat-ngatin niya yung cup. Magagasgas. Kaya pala may ganitong guard, oh. Uy, maganda tong cut na to. Gusto ko to. $6.99. Love and Care, Bordeaux. Okay,
Okay, Team Love, so yun yung Baby Bunting shop dito sa Sydney. Can you describe Baby Bunting? So, Baby Bunting is your one-stop shop for all baby stuff. Andyan lahat. From prams, or strollers, cots, or yung mga kuna. Mga car seats, mga capsules, kahit anong mga baby stuff, even diapers, clothes, everything. Basta nandyan. Baby Bunting. So, siya yung sikat na dito, shop for everything baby. Okay, Team Love, so yun lang yung video namin for today. If nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. And paki-hit yung notification bell, I think somewhere, basta dyan, para at least ma-notify kayo any new videos namin. Okay, Team Loves, thank you. Subscribe. Thank you. See you tomorrow, Team Loves. See you tomorrow! Bye! See you tomorrow! Ay, punta pa tayo ng IKEA, tsaka... Dili na to i-record. Sige.